Tinupok ng apoy ang isang butika sa Panganiban Drive, Naga City, 1:47 ng hapon nitong Martes, Agosto 12. Batay sa ulat, 3 araw na gumamit ng generator ang naturang parmasya dahil sa sunod-sunod na brownout sa lungsod, hanggang sa mag-overheat ito at pagmula ng sunog na kinadamay ng mismong butika. Umabot ang sunog sa unang alarma, 1:52 ng hapon, parehong araw ng tuluyan itong maapula. Nagkataon kasi na ang kanilang generator ay medyo exposed sa rain. So ngayon dahil sa haba ng operation, mainit yung generator, tinamaan siya ng tubig ulan and buti sana kung medyo mahina lang, nagkataon na malakas. Ayun, pinasok yung ating generator ng tubig, yung kanilang panel board, kaya nagkaroon siya ng short circuit. And doon, nag-react yung ating generator, yung ating negative and positive, nagkaroon ng contact, kaya yun po na-trigger na nasunog. And nagkataon na yung katabi ng generator is may mga easily combustible materials tulad ng karton at saka yung unit ng aircon, which is easily nag-sympathize doon sa sunog. Dahil sa lapit din ng location ng fire incident sa station and sa bilis ng report, kaya nakapag-responde din tayo agad. Wala namang nadamay na katabing establishmento o nasaktang individual sa insidente. Ang pinaka maibibigay kong tips sa ating mga tagapakinig dapat panatilihin nating well-maintain ang ating generator, yung hindi natin kakalimutan na sila ay i-maintain. Hindi yung kung kailan natin lang kailangan, saka natin titingnan. Tapos, very important, while ang generator natin is running, na dapat well ventilated ang area at if possibly malayo sa mga easily combustible materials na kung sakaling magkaroon man ng sunog or halimbawa uminit siya, hindi siya agad magsisympathize. Sa ngayon, patuloy pa ding inaalam ng BFP ang halaga ng iniwang pinsala ng insidente. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia.